Ayan nga. Hindi ba makita yung open lang? Ayan, nawalan na. Meron na ang Dubai. Ang baho. Baho ng taritik ng ulan. So, ayan, nag-ulan na yung Dubai. Nag-ulan na yung Dubai. First rain sa 2022. Talagang taglamig na ang Dubai. Ngayon, basa na ng kalsada. Ang bilis ng kuan ng tubig. So, ayun. Ayan na. First rain. Talaga ang orange. Tapos, yung iba, wala lang pakialam sa ulan. Pilipino lang ata ang may pakialam sa ulan. Hindi ko lang alam kung artificial ba ito or